Don't know what you're saying. You're flying higher than a plane, and you're not complaining. Hello guys. Nako karon sa Las Vegas Boulevard, driving around, and I'm here at the stoplight where you can see this is ano siya, bagong building, bagong hotel. They called it the Resort World. Yan, mga higala, Resort World. Nagano pa siya. Still doing it. Still building it. The Encore. Encore. Yan siya. Palit pa ko og ka ng cellphone holder para pag nag-drive ko siyang ibutang sa dashboard, and then safety na ko mag-drive. Karon is na unsafe siya kaya ako gahawid ko sa cellphone, pero ano siya, daghang construction ang daghang construction sa sa Las Vegas Boulevard. Pero nag-drive naman good ko man. It's okay nga mag-stop ka para maka video sa gaman. Ano siya din, medyo mga orange thing. Ang favorite niya store ni Auntie Shirley, Ross. Ay, Ross Derete. Yan siya. Stratosphere. That's a hotel. Meron na siya tower. Tower. Meron siya mga rides sa taas, mga higala, no? Pwede ka ma-rides. Si Marging try na ang ride siya. That was so scary. Scary bells guys siya. Yung ride ang dalaga ni mother. Diha, one time. Sabi niya, hatlog ko na ay mura siya tangtang yung tinay. Kana siya, building Stratosphere. Kana siya kuan dito sa taas. Kana siya kanang restaurant. Kana siya bar, you can order drinks while enjoying the view during the night time. That was really beautiful in there. Very beautiful. The view, you can see the view, the lights of Las Vegas City, the Sin City. Ano siya mahigala, no? Margin ako mapang video kay drive ko ba? Ito sa direct side. Yung green light na siya. Mag-drive ta. Huwag na ay emergency car sa akong likod mo pa naplinta ka jud yun ang emergency car there. Alright, pass by. Okay, let's go. Pandemic, no, super traffic yun din siya kaning Las Vegas Boulevard tungod sa pandemic, tungod ni Corona ang ninahitabo. Las Vegas Boulevard super busy na siya, so traffic everyday. Lakaran na really naging mga sakyanan. Kaya nga Walgreens is super expensive there sa loob. Kaya naman good siya sa city ba, mahal siya. Na siya sa street. Wala, konting ano lang mga higala, konting video lang sa city para naman
makakita sa mga sa sitwasyon diri sa Las Vegas. Ano siya? Yeah. Okay, gawa. Dihang sa akong... Hello, can I have the bundle? Kind of sauce? Ranch. Okay. And can I have one frappuccino? What flavor? What is that? What flavor? A caramel. What size and size? Large. Okay. That's all. So blend on the caramel fat first, Brenda. Thank you. Thanks. Jadi ang nag-drive ko mga higala. Ang tawag nga kung uni ko iho. Papalit siya McDonald's. Yung drive-thru ko. Miyata ka rin sa drive-thru. Drive-thru. Kita-kits sa McDonald's. Nakapila ko dali para ikapon ang pagkaon. Hello, McDonald. Alrighty, gala. Thanks. Palengke time, guys. Nandito ako sa ano karon, mga higala sa Sam's Club. Parang Costco siya. Okay. Wala na ako'y creamer sa akong kape, no? So, may anhin ko Sam's Club. Pero ko kape, creamer pala. Ano siya ang Sam's Club. Sam's Club. Palengke time, man. So, ano yung palitag alak? So, ito dali sa alak banda. Nakakuha akong creamer, guys, no? Para sa akong kape. So, na itong palito na alak namin. Nga sila daghan. Beer. So, ato ani. Dito sa ano. Hard liquor. Dara. Dito tag-tequila. Tequila. Silver tequila. Silver. Ito si Jose. The Hornitos.
sa mga tayo nun ani. Let's wine over here. Okay. Let's get the silver one. Silver tequila. That one. Alright. Money siya guys. Ako sa Sam's Club. So, muna ko og pamalingki. Mara good to. Muli na ko. Gabiin na siya. Uli na ko ani. Okay guys, thank you for watching. Okay mga eggs, di ako. Thank you for watching sa akong videos. Akong video. Nag-drive ko ron. Nag-drive lang ko sa sa Las Vegas Boulevard. Hello. Thanks for watching my vlog. Watch it again on my next vlog. Thank you so much. Bye-bye.